Ha? Yo! Luto tayo ng ulam, tanghalian. Hello! Shoutout sa lahat. Shoutout sa lahat ng mga viewers. Kuya rin, hello. For viewers, hello po. Luto ako ng ulam. Sa ating viewers, hello. Kuya Alfredo, hello po. Shoutout. Three viewers, hello. Nak, Rosa 3. Nakauwi lang namin. May competition kasi yung anak ko sa kabilang barangay. Kasi ako naman naghanap ng signal. Kasi dito sa amin wala kaming signal sa Pantix. Parang Jason, shoutout, sabi ni Kuya Rini. Parang Jason, good morning sa lahat dyan, sabi ni Kuya Alfredo. Among masiram yata yan. Magluluto ako ng kaunting igado. Nagantay ako ng tawag dun sa ospital. Kaso wala, kaya pakakain namin, pupunta namin yung ospital kasi yung PCSO nag-text na sa akin yung PCSO. Yung hospital yung walang tawag. Kasi may code, kailangan yung code. Kaya pakakain namin, punta namin dun sa area. Mag-live muna ako kasi wala pang mag-upload. Hello sa 5 viewers. Live muna bahagya. Ma? Ikaw ang suka? Kasi di nasusuka mo lang. Ha? Hindi, pangit niya. Yan bagay. Tapos kuha ma. Mantika. Masaglit na naman to. Ito yung luto na pang madali. Hello, good morning. Ay, good noon na pala. Morning pa, 11 pa lang. Hi, Kuya Alfredo. Lipa. Saka si Kuya Rene. Good morning. Sa 5. Hello. Suka. Mantika. Wala suka. Ulang? Ha? Baka saglitin lang natin doon. Baka makahabol pa tayo. Malay mo, makahabol pa.
Kaunting higado. Hello sa 4 viewers at sa isang tamsak amo masiram. Adobo lang sana to kasi nag-request yung dalawa, igatin ko lang. Wala na tong gulay. Pure na karne. Kunti lang naman to kalahati. Ito yung igadong natural, wala siyang sauce. Hindi ko siya lalagyan ng sauce. Five viewers, good morning sa inyo, sabi ni Kuya Alfredo. Hello sa viewers. Shoutout sa 8. Kuya Maki, hello po. Shoutout. Yung magic dyan, tindahan natin. Hindi ko alam. Hindi ko sure. Supa, mantika, kunti. Supa. Hello. Ay, si Kuya Maki. Hello, Kuya Maki. Good morning. Ay, si Kuya Hawk. Hello, Kuya Hawk. Good morning. Shoutout Kuya Hope. Kuya Maki, hello. Good morning, Sir Maki. Sabi ni Kuya Alfredo. Ngayon lang tayo nakapag-live. Hello, pindot ko. Ito. Live chat. Ayun. Hello, hello. Hello sa 8. Nakakapagod ang araw na ito. Subukan na agad ang ating kakayanan. Katatagan. Hello sa 7. Lipa. Hello. And bro Hawk. Ano mo naman ang gas ko lang si Bebe? Iwan muna natin doon. Oh. Pagod din yan, malayo yung nilakad. Ba't di tumuloy sila dito? Nakaabang ako dito yung pared nila eh. Doon lang ang ano. Ha? Doon kami sa school kung ano yung doon kami sa school. Doon lang umikot eh. Saan? Saan pala? Doon lang sa chapel. Magtatawidan di ba sa Di man ka namang lugo. Ha? Dito ka namang. Kasi pinandun ako sa lion. Tabomberit man sana. Good morning parang Jason, Ate Ami. Kumusta na po kayo dyan? Ano na? Yung angel na sinasabi ko, ba't wala? Sino? Wala pa Kuya Hawk. Wala pa akong angel dito. Wait lang muna. Ngayon na lang ulit kami nakapag-live. Sobrang ano, Busy. ano ba? Busy ba? Wala pa tropang hamog. Tulog pa yun siguro. Kuya Alfredo, baka tulog pa sila. Yo. Sana mabuhay pa siya kung matagal na. Magpubutang ito na.
Balding Dapat salit. kasi, ano, mapa yung... Ren? Balding salit. Nela? Balding salit. Balding? Ha? Ako. Balding sa day? Oo. Sa? Tubig ako. Kunti. Sabi ko. Hindi ah. Sabi ko. Ito ng plastic. Baka pang bawag. Hello sa 9. Meron ate Ampi yung repack kayo no. Ay may kayo nung nag-repack bagong taon, di ko malimutan yun asan. May pet parrot ako. Ang dami nun Kuya Hok eh. Good morning. Good morning sa nakakakilala kay Coconut. 10 viewers, hello. Good morning kay Coconut. Say hi to Coconut. Ay, naglipat na. Lumalabas na ang tunay niyang kulay. Pandin. Bawa mo na. Nakmak mo na laglagin. Ato mo na. Pag yan nalaglag, patay yan. Hindi naman yan. Happy lunchtime everyone. Parang Jason Ate Ami. Hello Yo! Kuya Jesus. Sino? Si Kuya Jesus. Sario? Oo. Yo, peso Sario. Madalian na luto. Ang daming labahin natin. Bangko yung labahin natin. Oo, Ate Ami, ang dami nila doon. Pero yung sinasabi ko sa'yo, isa lang. Kasi isa lang ang puso ko. Naka-stripe na damit noon. Naka-stripe na damit. Sino ba yung naka-stripe na damit noon? Ano wala sa iPad ko dito? Hindi ko maalala kung sino naka-stripe din, Kuya Hok. Ha? Ay, tama ang iPad ko? Andoon sa ilalim ng, malapit sa higaan ni Papa mo doon sa side. Ulam natin, pre. Mag-ano siya, mag-iigado na igadong, ano ba yung tawag natin sa igado na yan? Pinasimpleng igado. Yan. Pinasimple lang. Hi, Kuya Roel Perote. Good morning. Hello sa 9. Bukas yung tindahan. Sarado. Buksan ko ba? Hindi na. Kumukusa na ka sa yellow. Tsaka magic. Okay. Basa. Aalis din tayo pakaluto, pagkakain. Kaya lang. Oo, pasok ko pa lang tayo. Pasok pa lang huwag mong pinutin yan. Hindi, huwag mag-jump sa Hindi mo ma-understand kung mag-jump ka sa Ay, pala siya. Sa 2, hindi mo nakita. Hindi ko natapos kagabi. Pupunta kami ng ospital mamaya. Nakita ko Pagkakain. sa 11 pero may isa pa. 008. Sur. Bibi, huwag ka naman na mag-cellphone ha. Umupo ka lang muna dyan, magpahinga ka. Kuya rin hello, sabi ni Kuya Jesus, Kuya Roel. Ako alaala pa raw. Naalala pa raw ni Kuya Roel nung naka-stripe. May asawa na yun, nasa Maynila sila ngayon, nasa Las Piñas. Nasa Las Piñas sila.
Simpleng higado lang to. Dapat adobuhin ko siya. Kaso nag-request, ganito lang karami yung igaduhin ko. Wala na siyang matay. Wala rin itong mga gaanong pampalasa. Ganyan karami, yung igado ko. Pero may ilalagay ako dito na kasi ako dito may mga mga pampalasa dito na sa mga nakakaalam nito. Konti lang. Yung mga karaniwang nilalagay ng mga sinaunang mga nagluluto. Toyo. Mama, di ba sa kanila, ano naman, iba naman ang tugtog nila. Parang nangangaroon. Nangangaroon yung tugtog. Ganyan lang kasimple yung igado natin yun. Hindi siya tulad ng mga igadong niluluto natin sa mga okasyon. Ganyan lang. 11 viewers, hello. Tawag nito ay simpleng igado. Igadong sinimplihan. Naubos mo yung saging kagabi? Yeah. Ganyan lang siya. Ni, nilutang mo ito pichil? Nililo? Ha? Sabi mo? Ganyan lang kasimple ang ating igado. Ten viewers, hello. Good morning sa lahat. Sabi ni Kuya Alfredo. Hello sa 11 viewers at sa 5 na nag-thumbs up. Cute ng exhaust namin. Exhaust. Ikaw ang tanong. Hello sa 10 viewers. Saglit lang muna. Nang makita ka, may ibang dama. Aking paglalambing, sabi ka, parang sa akin habang buhay na aking iibigin. Ang sagot
sa mga dalangin, dinig ng langit, ang aking paglalambing, kay tagal naghintay, ngayon'y dumating, di ka na hayaan na ika'y mawala sa akin. Sa'yo ko lang na naman ang pag-ibig na kay ganda, bubusugin ka ng pagmamahal. Pangarap ko, ikaw ang sagot sa mga dalangin. Kung sa'yo, yo! Fried rice tayo. Pa? Po, Pwede tayo mag-fried rice? fried rice. Yes. Bakit? Gusto ko mag-fried rice. Yung may kasi katapos lang niluluto ako. Yes. Yo! Ma-erase na yung drawing ko. Nagdama it viewers, hello. At sa anim na nag-thumbs up, shout out. Busugin ka ng pagmamahal. Ang anak ko ay ikaw, ikaw ang sagot sa mga dalangin. Bawat oras na lumipas, ako'y maghihintay na lang, di malaman. Kuya Maki, out muna ako kasi lobat na sipi ko. Sorry, okay lang po Kuya Maki. Salamat po sa pag-tune in. Maraming salamat po sa suporta. Ano ulam po natin sa mga naka-tune in ngayon? Pipiliin ko at kumukulo na. Kuya Jesus, shout out po sa nag-sponsor sa kapatid ng asawa ko. Salamat po sa Diyos ng marami. And san ka man bansa, ingat po palagi sa work mo. Yun. Sa nag-sponsor dun sa kapatid ni Ate Catherine yun, nagpapasalamat si Kuya Jesus. Si Kuya Jesus po ay asawa ni Ate Catherine Guanzon. Yung pinala namin ng wheelchair. Ang ganda ng bahay ni Kuya Jesus. Ikaw pala gumawa ng Kuya Jesus. Mababa lang. Maganda yun. Simple-simple lang. Magkano kaya inubos ng Kuya Jesus? Malapit na pista dun.
Sa lugar niyo ko, Jesus. May lugar niyo yung Jesus mo. Yan ko pa sa to ko, Mi. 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 Sari mo butang, oh. Ah, ano? Aluba, eh. Dati-dati. At ilaw sa bibig ko'y nasasabihin. Siya mo na. Buso mo na. Panginoon, kislap ng iyong mata. Ilaw. Di ko'y nananabi, di ko alam. Ako'y lasang tulig-tuligan. Saktan. Di mo pa Ah, yung chicken. Chik, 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 chik. Coconut, dito, dito. Coconut, dito. Dito, dito. Umasa ka, ako'y maghihintay. Oh, slap ng iyong mata. Dalang padiin ba yung ano natin mo? Padiin mo. Yung ating gas. Dapat pala kahapon tayo yung kumuha ng number sa kanila eh. Para pag ano sana ako na yung nag-text sa kanila. So sa 7 viewers, live muna tayo. Wala pa tayong pang-upload. Siyempre maraming salamat sa lahat ng mga nanood sa mga upload ko. Lalo na dun sa pagbigay dun sa wheelchair at dun sa mga grocery. Dun sa kanila Nanay Mada and Tatay Miguel. At sa mga lahat ng mga upload ko, maraming salamat sa inyo. Kuya Edison, ano ulam? Igado, simpleng igado. Shoutout sa inyo dyan sa sa Cavite. Igado, simpleng igado. Kalimutan yung mga ako lang kahit nasaan ka man, malayo o malapit man, ang pag-ibig ko'y sa'yo lamang. Lulubog,
bitaw ang buwan at ang araw. At ang panahon, ako'y magmamahal sa'yo, hindi ko magbabago. Okay na? Okay na? Kamusta yan? Oh, malapit na matapos. Malambot lang naman tong karne natin eh. Ibig ko'y lagi naan lamang sa'yo. Ay, magbudulpit tayo ni Bibi. Ma? Budulpit tayo. Ha? Gusto mo na? Napakarami. Kain ko. Ano mabitin ko? Ma? Ito ang aking igado na walang tomato sauce, tomato paste. Ito lang yung pinakulay ko niyan. Sa mga maroon magluto, mga sinaunang lutuan ng mga matatanda noon sa pistahan. Ito yung ginagamit. Powder siya. Pure na karne. Walang gulay. Mama, Bibi, Nak, i-test mo, Bibi. nak. Taste mo na, nak. Ready na. Test. I-taste mo yun. Eh. Ma! Yeah. Ika. Punta na rin ba doon? Ito na, oh. Ate Bidang. Hello, Ate Bidang. Magandang tanghali, Ate Bidang. Yo! Amoy, Ate Bidang. Igado, Ate Bidang. Magbudol fight kaming tatlo. O, test mo na. Kung okay na sa inyo yung lambot ng karne. Kaya ng katabang lupa ko ang parig. Parang gusto ko na matulog. Malayo? Hindi, malapit lang kaso ano, mainit kasi. Mas makakapagod ako sa inyo. Nung nagparig doon sa bato, kahit sobrang layo,
Hindi masyadong nakakapangit. Mainit kasi. Luto na. Gasan ko yung para May sa sili? wala. Wala po. Parang ang hirap na hirap ako kumain ng walang sili. Mabilis pa konti. Hmm? Ngayon mo yung apoy. Pagkita mo sa kanila. Ayan, pagkita ko sa inyo. Pinasimpleng igado. Kuya Maki, hello daw po. Parang may... Yan, pagkita ko sa inyo. Parang nagaano yung cellphone natin. Yung silutan ko. Yan na siya. Simpleng igado lang siya. May ano kasi kanina may notice na naman yung ating mga cellphone. Na ano daw? Nagaano na naman yung bulkan man. Hmm. Pinasimple. Simpleng igado, walang gulay. Simple lang talaga. Simple yan, pero rock yan. Kuha ko ng dahon para masarap yung kain namin. Kasi Kuya Ruel, hello daw po. Sabi ni Ate Bidang, naglalakbay ka. Sabi ni Kuya Ho. Good morning sa inyong lahat. Naku, Ate Bidang, walang angels dito. Hindi pinaalis na Ate Ami. Pinapuntang Maynila. Hintay mo na lang Kuya Hawk sa ano. Siguro sa fiesta ulit. Sa November sila. November or tawag nito. Sa fiesta o sa December ulit yan mga uuwi eh. Kasi si ano to, bakit nakikuha? ano? Ibinit. Kuya Born, hello! Kitty. Si Kitty kasi ano yun, nag-work yung sa Kamusta Manila. na, Kuya Born? Kuya Bern, hello. May nakalive ba? Huli ka bro, Hawk kasama ni Kuya. May nakalive? Hindi ko alam eh. Hmm. Hello daw po sa lahat. Saglit lang naman yung live namin, wala pa kasi pang-upload. Pupunta kami ni Ann ng ospital. Kakarating din namin. Nagparade na naman ang aking bebe. Nagparade sila dyan lang sa kabilang barangay. Foundation ng school nila. Na-invite yung mga elementary dito. Bro Bern, huli pero hindi ko long. Ano yan? Ang sakit ng katawan. Hahanap ka, chicks. Ha, bumibigay ka. Ano ba ng chicks? Kuya Bern, hello po. Thank you so much po. Thank you daw, Kuya Bern. Sabi ni Ate Bidang. Hello. Nagparade sila bebe dyan sa kabilang barangay eh. Siyempre, taga-alalay ako. Dala-dalang tubig. Kasi pag humihin ko sila, iinom ng tubig kasi mabigat yung layer niya eh. Ate Bidang, walang anuman, malakas kayo sa akin eh. Sabi ni Kuya Bern. Lagyan mo lang ng konting kanin. Lagyan mo na. Lagyan ko lang sa Wait aking lang, food. titingnan natin kung ano. Noodle pie tayo. Ito na yung aking simpleng igado. Parang ang hirap yung maging food pa yung mainit na kanin. Simple lang siya. Walang gulay. Walang gaanong si Chico-Richi. Napakasimple niyang igado. Diba? Halagang 200. May ulam kaming igado. Wait lang. 200 pesos. Biron mo, kung bumili ko ng, kasi may luto dun na igado, yung takal ng igado ngayon, 50. Order. O isang order, ganito lang yun, 50. Magkano na to? Diba? Mindset lang. Mindset ba? Kami, the way na magluto kami, tipid, pero ano tawag nito? Kuha ko ng dahon, bulol pa tayo. Mindset lang yan. Makakain tayo ng masarap.
sariling luto. Kaya lamang talaga yung marunong kang magluto. Pero bumibili din tayo ng ulam minsan pag talagang ano. Pag talagang, ay, Mas, masarap po Kuya Romel. Sabi ni Ate Bidang. Siram. Ano daw yung siram? masarap. Masarap yun, masarap. Nakuha ko ng dahon. Isandok mo din mo ako ng water doon. Ako na muna, sasandok lang ako ng tubig. Nakuha ko ng dahon. Nagbudol fight kami. Hindi ko Bibi! Magugas ka na ng kamay mo. Kuya Ruel pala. Hello sa viewers. Mama Maria G, hello po. Jason and Ami. Hello, Ay, Mama daw Maria sabi J. ni Mama Maria J. Hello. Maghugas na ako ng konti. Shout out kay Ate Ching. Busy ata si Ate Ching ngayon sa trabaho. Hello po, Mama Maria G. Hello po. Maghugas na ako ng kaunti. Nagmadali po ang magluto. Oh, simpleng igado po. Kakarating lang namin, may ano. Salamat po, Kuya Born, sa pakulay. Thank you po. Thank you, Kuya Born. Nagmadali kami ni Ami kasi pupunta kami ng ospital. Mama Maria J. Tapos, may ano kasi si Bibi, may parid sila kanina. Kabilang barangay. Kaya kakauwi namin. Dapat aadobuhin ko siya. Sabi nila, igaduhin ko raw. Simple. Kaput po, hello. Salamat po sa pakulay. Hello, Mami. Born, salamat. Salamat po kayo, Born. Thank you sa kapakulay. Hello, Ate Jenny. Magbudol fight kami. Dito ko man. Nagugas ako ng konti. Kakarating lang din namin. Mabilis ang luto yung ginawa. Kasi nagpa-raid si Bebe doon sa kabilang barangay na invite yung school nila sa foundation ng high school sa kabilang barangay. Ay, masarap daw. Ate Ami, kumusta na po? Okay na okay po, Ate Jenny. Malakas. Medyo na ano lang, napagod lang talaga. Ngayon, parang ano nga eh, para tayong nagpa-raid kasi si Bebe pag nagpapa-raid kasi siya, sinasamahan ko kasi nagbibitbitan ako ng tubig, towel. Kasi mabigat yung ano niya, layer kasi yung ginagamit niya eh. Yung pinapatong na sa balikat. Masarap daw. Ay, thank you po. Mama Maria J. Ate Bidang, Kuya Ruel, sabi ni Ate Jen. Pot, marunong ka na maglakbay. Marunong nang maglakbay si Ate Jen. Hello sa 12. Nagpa-test ka na. Sa ano pa po, ma'am, may ano kasi doon. Yung hospital po kasi na pag-aanan ko sana ng CT scan, nag-inquire po ako doon, tapos inano nila ako na kung gusto daw namin i-alok ng tulong. May office doon po sa sa hospital na yun, private siya. Nag-ano siya ng pwede namin ilakad to sa PCSO daw. Yun, nag-try kami kahapon, pumila kami. Hanggang 30 lang po yung per day. Tapos na-cut off kami kahapon. Yung sabi nila tatawag daw sila ngayon anong oras na, alas 11 na, wala pa pong tawag kay Jason. Pero yung may code kasing sabi nung nandoon sa office ng PCSO dun sa mismong hospital, magte-text daw yun ng code yung PCSO. Kaso, sabi nila tatawag daw sila, hindi sila tumawag. Kaya yung gagawin namin ngayon, pupuntahan po namin yung hospital ngayon. Kasi sila po yung Doon din po ako nagpa-CT scan dati. Yun. Kaso pag punta ko sa cashier para magtanong kung magkano yung CT scan, yun po yung in-offer nila na pwedeng pwede daw ihingi ng tulong sa PCSO. Kaya doon po muna kami pumunta kahapon. Kuya Bern, hello na po. Sabi ni Kapot-Pot, Ate Jenny. Oo, hindi puro kayo lang maglakbay. Ay, natututo na talaga si Ate Jenny. Pot, ganyan daw para mahuli ang hindi mo pa nahuhuli. Ayun, Ate Jenny, ganyan ang gawaan yan nila. Naguhulihan yan.
Kaya dapat wag ka muna unang magko-comment. Hayaan mo muna sila mag-comment para mahuli mo. Ganyan yan sila eh. Salamat naman. Opo, ma'am. Yun po yung ginawa. Tapos, sabi nung nasa ospital, kasi may office doon na ano eh. Pag nalakad daw yung PCSO, pwede daw kami dumiretso sa DSWD para humingi din ng ano, ng tulong din daw doon. Sabi nila. Oo naman, kahit hindi pa kayo naglalakbay dati. Dati na akong naglalakbay na hinto lang. Hi Kuya Rico! Hello Kuya Rico! Good morning! Aray ko. Sorry ni Kuya Hawk. Pasensya na kayo, madalian lang yung live natin ngayon. Ate Bidang, hello! Sobrang minadali lang namin yung pagluto kasi dumating 11 na ba? 11 pa natapos yung parade. Magti-12 na nga ngayon. Sakto, 1 hour yung ano Kaya natin. ko muna to para yung ano lang sa aging dahon. Dumikit sa kanin. Habang mainit pa. Ito yung kay Bebe. Kunin mo yung plato doon yung... Mapaparami. Ay, yung chicken! Mapaparami Nak! yung kain ko nito. Si Coconut nandito. Hello sa 14. Kuya Rico, hello daw po. Sabi ni Kuya Hawk. Tsaka ni Ate Jenny. Tsaka ni Ate Bidang. Hello po Kuha everyone. kong sili. Kuha kong sili. Wag na. Matatagalan pa tayo eh. Si Coconut. Hindi ko pa na-edit yung ano ko. I-upload ko. Nahihiya ko eh. Vlogger na mahiyain. Nag-ano ko eh. Kasi inaaral-aral ko pa kung paano yung gagawin eh. Pero nakapag-shoot na ako ng video, isa pa lang. Kasi hindi ko pa na-edit. Nung nag-ano ko kay Bebe. Nung nakaraan pa yun eh, last week pa eh. Pagdating namin, nag-parade sila doon din sa bayan ng Bato. Yun yung vlog ko. First, kasi hindi ko pa masyadong alam kung paano gagawin ko yun. Baka biglang susulpat si I am America dito, wag mo nang italoy. Sabi ni Kuya Ho. Madami na akong snipe bro Rowell, wala kayong takas ngayon. Ay, sabi ni Kuya Rick. Pasensya na Kuya Ho kung ano, kung nadagdagan yung team hamog tapos hindi namin kilala. Ngayon na lang kasi kami nakapag-live talaga. Matagal lalo. Ilang weeks na ba tayo hindi nagla-live? Kailan ba tayo huling nag-live? Ha? Kailan ba tayo huling nag-live? Ang matanda. Hindi na. Ay, Kuya Benji! Hello! Magandang tanghali everyone. Magandang tanghali sa 14. Sino na snipe mo, bro Rico? Hello, tawa si Kuya Benji, oh. Nag-backread muna yun si Kuya Benji, eh. Kuya Benji, hello daw po. Sabi ni Ma'am Maria J. Oh, paawat ka Kuya Benji. Baka na naman magbigay ka na naman dyan ng ano ha. Paawat ka. Yan, trophy. Kuya Benji, hello po. Sabi ni Ate Bidang. Kuya Benji, hello daw po. Sabi ni Ate Jenny. Ganda ng profile talaga ni Ate Jenny, oh. Plakadong plakado. Nasaan na trophy ko? Ah, nauna na si Nauna na si Ma'am Maria J maghanap ng trophy, Kuya Benji. Si Ami na may live. Ay, si paring Jason to, Kuya Benji. Wala pa ako. Tagal pa. Yo, Kuya Benji, hello. Shout out. Oh, Gamay ayun na. na. Nauna kasi si Ma'am Maria J maghanap ng trophy. Si Kuya Benji, mabagal mag-type. Shout out kay Ate Ching. Ate Ching, labas ka Ate Ching. Si Kuya Jaime kaya, kumusta? Tsaka Ay, si Kuya Kuya Jaime. Ruben. Si Kuya Ruel. Si Kuya Teddy, nawawala sila. Ayan na, oh, salamat daw sa trophy. Tinanggap na lang yung trophy. Kakagising ko lang. Ay, oo pala, maaga pa sa kanila. Inubo na tayo. Nilipat mo na yung Sarap kanin. ng kainan. Ha? Lagyan natin ng kaunting tubig para hindi dumikit ang kanin. Sinandok ko na nga eh. Ayan, kahit yan, lalagyan niya ng tubig para ano, alam yan ng ano, Dito na tayo. alam yan ng manghuhugas. Ang struggle ng maghugas ng madikit na kanin. Tara na.
Ayusin mo muna buhok mo, Kuya Benji. O, Kuya Benji, o. Sabi ni Ate Jenny. Ano na? May, dito mo na. Ups, maglalakbay tayo. Kapit po. Mahihilo. Ay, hallelujah. Ayan. Bottle fight kami. Sobrang taas ba? Ulam namin. Sandukan mo naman si Papa. Kain po tayo Ayun lahat. po, si Papa. Ito, kanin niya. May kanin ka? Ayan. Oh, higado. Simpleng higado. Abot pa to sa amin mamayang gabi. Ito na, buksan na natin. Wow. Oh. Maubos ba natin yan? Ang dami yan na. Sarap yan, nasa dahon. Oh. Basa-basa. Hello. Andiyan yung cellphone ko. Kuhanin ko muna si Papa ng ayun. Kuya John Santos, magandang tanghali po. Brad, kamusta po? Parang masarap ang luluto mga parang dito. O, parang igado po ako. Kuya John Santos, pinasimpleng igado. Igado ang tawag namin. Oh, Kasi shout ano out, siya, Kuya John Santos. wala siyang... Kuya Rico, hello. Ang mga girl, bro, well, marunong na maglakbay. Naglakbay pa sila. Ano kayo mo sila na kumain? Kain po. Kain po tayo. Rico, hello daw po. Sabi ni Alis Kuya na, Ma. Benji. Pagod ay doon Pagod ka? Huwag ka na muna pumasok mamaya. Dito ka lang, huwag ka lang mamang sa amin. Ha? Saglit lang kami na punta kami sa ospital. Dito ka lang sa loob. Dito ka ba o doon sa neighborhood? O doon sa neighborhood. May kilala lang. Hmm? Dito na lang, saglit lang tayo, Ma. Ha? Saglit lang tayo. Para kung makawin din tayo, kung ano sabi ng ospital, gawa ko ng kunting doon kila Alamit. Tambahin ko sa Alamit. Pero well, Sa gitna ka kaya na. nga bro Rico, kaya ayaw ko nang magparamdam. Hello Kuya Rocky. Ay, si Kuya Gandang Roque. hapon, Manay Jason, Manay Ami. Hello, Kuya Roque. Yan. For the viewers, hello. Kain po, mangaon kita. Hello din kay Ate Vilma, Kaon Kuya kita. Roque. Kain. Shoutout kay Ate Vilma. Hindi na ako nag-BS para mamaya. Basta Yan, kain tayong lahat. Naksa. Magano ka? Father, the Son, the Holy Spirit, Amen. Bless us, O Lord, in these thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Kain po. Pasok natin pa dito. Pasok dito. Ito yung sadyo, oh. Kain. Unang First bite. Para sa inyo to. para sa inyo pong lahat. Kain. Medyo kain to. Sira yung diet. Kaon po. Kung bumili tayo, magkano na halaga yun? Mga silent viewers, paki-like po. Salamat. God bless. Sabi ni Kuya Roque. Salamat po Kuya Rocky. Mamalia din. Nandun sa papa niya. Doon po sa papa niya, Ma'am Maria J, nag-ano po kasi ako eh. Ano ko muna po kasi may parade siya. Tulog pa po kanina. Sabi ko, bantayan niya na muna. Sinama niya po. Nagkat ko. Ang maling. Parang mainit mo. Ano yan? Ay, wala kayong electric fan. Ay, baka naiin. Ay, si Ma'am yan. Hmm? Yung teacher mo sa ALS. Hmm. Pinag-iwan ng activity. Dandan yung kanin mo. Lalaglag. Nag-iwan si Ma'am ng activity sa'yo. Ano magagawin mo ngayon?
Hello, Kuya Benji. Sabi ni Mama J. Romel. Wala si Kuya Romel, Kuya Benji. Hindi pa nag- Baka tulog din si Kuya Romel. Wala si Ate Margie. Wala pa si Kuya Harley, saka si Ate Chen. Baka silent viewers lang si Ate Chen eh. Kasi gabi pa lang sa kanila eh. Ibang bansa yan yung nagawa sa baby ni Papa. Mm-hmm. Sili talaga ang kulang. Kaya, bumili ka nga ng isang kilo ng sili, tapos isang kilo. Para parati tayo may sili. Hello daw Kuya Bern, sabi ni Kuya Benji, na bagong gising. Kape na Kuya Benji. Kailangan mo mag-bar Jessica. Ako yung kinakabahan din sa performance nila Bebe kanina. Ako rin. Ang dami nilang ano, dun lang ako kinabahan. Ano school ba yung ano? Yan. Yung kulay pula na nakapirari. HTC. Ito ba yun? High school. High school? Ano? Private, ano, school. Ito ba na no? Dati invited din sila, pero yung school ang nag-ano man dito. Ako gusto ko mag-school doon mo. Ang lang na, ano? School. Masarap sa dahon kumain, mabango na wala pang hugasan. Tumpak Kuya Benji. Tama. Hugas-hugas lang ng kamay. Pagkatapos kumain, tapon. Dati nga, nung Nabubulok pa yung ano. una kong pagpamaynila, yung binaunan namin ganito eh. Nung binata pa ako, Yung kapatid ko, yung pangalan yung papa ng alaga ko. Yan, ganito ang baunan. Pagkatapos kumain, yan, tapon. Kasi nabubulok naman ko eh. Pero, sarap no? ma? Mamaya ko sa school. Hindi. Sinadya ko dito kami kumain para ganaan siyang kumain. Mga anak ko. Sa awa ng Diyos si Bebe, hindi naman nilabnat ng ano. Sobrang lakas ng ulan nung nagparay. Kamay lang yung ugasan. May ulam pa mama. Yummy ka to ah. Magkano isang kilo? Kalahati lang yan, halagang 200. 200. Kalagpas kalahati, Ilang kilo na, ay magkano na ba ang kilo ng baboy? 270. Gumaba, yung tulad yung nakaraan, 380 na. Hmm. Bababa pa yan pag ano, pagdating na ang huli. Malapit ka mama, ano? Marap na lang yung limpo. Nalilimpo ko sana. Tama si Kuya Rico. Oh. Hmm. Masarap kumain pag nakataas yung baa eh. Pero, Ay. gusto ko mag-graduate mo? Kunti na lang, maano ka na, 570 plus na yung ano, subscriber mo. Yung kanin, ayun yung kanin. Ano kasi, 1K na agad yung... Magnaya na lalaglag yung kanin. Anong nainhanuhan natin sa liit? Maganda yung tugtog nyo. Kunti lang talaga kayo. Oo, kalapit sa edad. Tapos ang ano, yung ano. Madami kasi sila, saka malalaki ang ano nila, instrument. Eh kayo, kunti lang kayo, ilan kayo? 17?
Parang 19. Kasi wala silang gapo. Ay, oo nga pala. Saan kayo nagsimula? Doon sa Yung school, pa-eskwela. Pupunta dito. sa Saluan. Ano naman nun? Lumikot. Daw sa Tukort. Wala. Inilibot na. Ano lang, malapit lang. Mas malayo yung sa bato. Ano kaya mo? Hindi sumakit yung ganito mo? Bakit? Kaso dire-diretso. Ma, Sabi ko kasi siya, mag-midgrade ka na lang. kung malayo, kaya ko. Pag-lit lang, sumasakit agad ng pako. Oo nga, parang nakakapagod. Mainit kasi. Ayun. Yung Philipton may nandun na. Ako ngayon. Yan. Nag-Philipton na lang si Kuya Benji. Yung magkape. Pa-healthy yarn. Sira yung diet. Kailangan mag-pineapple. Walang atang bebe. Kailangan Bulahin natin ito ng bulahin. Mabasa ko yan. Hmm. Walang atrasan ito na. Mabasa natin yun. Dapat tumaba ka ng palas po. Kasi nung wala ka pa, kumakain kami ni mama mo, pinagpinsan kami ng malaki. Bumili kami ng malaki. Fast food. Look, may pinagpinsan kami ng malaki, doon kami kumakain ng mama mo. Wala ka pa nun. Ang laki naman. Kaya si mama parang ang tabakin. Tumaba ako dati. Ito mo naman rin. Hugas naman ng kamay. Malas ako. Ma, Ng plato. Yung kamay. Ayaw ba natin umusin? yan. Stay with me, stay with me. Hanggang sa 8. Ngayon lang to. Ngayon lang ang mapaparami. Saan na naman. Kung gabi, madami na tayong kain. Ay, pagkabi ko lang. Kasi ano yung ulam namin kagabi? Adobado. Native. Adobadong native na manok. Rap. Ganyan baunan sa Bicol. Gatang gabi ang ulam. Oo. Ganito ang binabaunan ng kapatid ko. Masarap nga nito Kuya Benji, ano yun? Tinampalak sa nga tuyo. Kasama mo sa pagbalot. Sarap yung bango. Ako, parating may baunan kasi ang ulam namin nun, parating talong. Talong. Tapos, kung may natitirang noodles, lalagyan ko sa balit na baunan para may sabang kumakang ko. Nabuhay ko sa ganyan talong. Kasi si nanay, itong natitirigan ng bahay namin sa kakabila. Ayan, taliman ng palay sa talong. Pag tag-ulan, ayan, palay. Pag magsa-summer na, talong. Kaya mais. Tapos nagtatanong yung classmates ko, bakit araw-araw daw yung ulam namin, ay yung ulam ko, bakit daw talong? Sinasabi ko na lang, ay favorite ko kasi yung talong eh, kaya lahat ng klase ng luto ng talong, nabaon ko na. Hindi nila alam. Yun lang talaga available na ulam. Kasi nga, may tanim kang talong. Ano? Prito, yan, prito, tsaka yung salada. Minsan to yung ulam. Hello dyan. Kamusta dyan? At yung ang ulam. Yan! Toyo tsaka lala ng Dyan, last ka na, hello. Shout out. Kasi dyan, hello. Belated happy birthday kay Jan Jan. Belated dyan, kain ka din dyan. Nakita ko yung upload ni Rika. Happy birthday. Minsan toyo, lana ng yung pang ulam. Yan, sabi ko kay Benji. Kami dati di ko naalala na bumibili kami ng mantika kasi si nanay gumagawa talaga yun ng lana, ng nyog. Mantika ng nyog. Kaya ang dami namin kinukudkud ng nyog, isang sako. Para lang Thank you po. Yan.
Patatag lang, pakatatag ka lang dyan, ano. Go lang ng go. Ingat ka palagi. Nag-aaral din ko dyan ng, ng ALS eh. Kasi dati nagtanong ko sa akin eh. Kung paano. Malapit na yung graduation dyan. Hindi pa, may ano pa. May hinahabol pa sa parang Jason. Ano na? Pakita natin na kanila. Napasok mo na. Yung form? Yung Ayun, binigay ngayon? activity yun. Ayun na. Baka bawal yun sa ano. Yup. Ganyan no? Social media. Di ano ko lang Malapit na yung malayo graduation lang. namin sa ALS. Opo, yung pinsan ni Rica. Ito oh. Slide lang natin. Hindi pwede ano. Ganito kakapal ang ano gagawin pa ni parang Jason. Habulin. Oh, oh. Paano mo baka madumihan? Activity ko sa ALS. Hindi naman bawal yan. Bakit ako sa inyo? Kahit nagbablog tayo, nag-aaral ako. ALS. Si Jan sa dahon din siguro ulam crispy pata. Tama na yung Kuya Benji. Kapal? Si Jan ba pinsan ni Rica? Makapandami. Opo, Mama Maria J, siya po yung pinsan ni, ni Rica. Yung nag-birthday ko. Yung upload ko na Rica last. Grabe ka naman Kuya Benji, sabi ni Jan. Ay, Jan, sabi ni Mama Maria J. Parang nabitin ako sa kanin. Yeah. Na? Hindi. Parang ano, masarap kumenta ng pag nagkikwento. Ano mo ito? Hindi na ako. Kaya pa. Bakit Ayoko na. yun? Pinasamahan ko lang sila akong kumain ng marami. Kasi para bumalik yung... Kuya kami tapos na ng mga activity, more on review na lang. Tapos sa April mag-exam kami sa Nabuwak Central Pilot School. Kami di pa. Maghahabol ako yun. Madami siyang di natapos kasi. Kasi nagpa-Manila. Kami ba kasabak ka mag-exam? Hindi talaga sa bato kasi. Taga-bato ka. Hanggang sa bato Ay, tulad sila ng... sa Nabuwak pala sila. Wait, akala ko kasi balatan din. Minsan nga, halo-halo yan. Wait, dun talaga kayo sa bato. Minsan ba naghahalo-halo nga yan? Problema nito kung magkataon na nasa Maynila, nagbabantay ako sa kanya. Yun, siya, walang magagawa. Uuwi ka. Uwi ka kasi exam yun. Last na yun eh. Grade 12 na to eh. Senior high na. Isang step na lang. Kaso matapos ko man yung pag-aaral ko. Yung pangarap ko, hindi ko na rin maano. Overage na ako. Bakit? Pang second time ko na po kuya, di po pinalad nung isang taon dyan. Depende po kami lahat ng classmates ko. Kaso 3 lang ang nakapasa. I-claim natin dyan ngayon. Kaya mo yan. I-claim natin ngayon na makakapasa. Makakapasa kayong dalawa. I-claim na natin yan sa universe. Para kahit malayo pa, alam na ng universe. Hindi na sa viewers mo. Si Ate Ching naman yung sa viewers. Dapat kay Kuya rin eh. Nagsifiesta na yung kuya rin eh, 12 na eh. Mga bigan? Ito po, Ate Maria. Akin naman po kahit pa paano nakaraos din po sa pangangagahan ko. Nasakit na daw. Tawa ko rin siya, Mama Maria J. kay ano? Kuya Kay Benji. Benji. Ikaw kasi Kuya Benji, pinapamunahan mo sa Mama Maria J. eh. Nung una. Pero ngayon, hindi na talaga siya nahihiya.
Kaya para daw mabigyan siya ng trophy, kaya hindi siya nahihiya. Sobrang hirap kasi kuya ng exam, di po kami nakapag-ready ng maayos. Ang hirap ba? Hindi niya pa kasi ano eh. Ngayon pa lang siya, kung magkakataon, ngayon pa lang siya makakapag-exam. Kaya yan. Ito nga ulit eh. Ewan ko sa kanya. Kaya yan. Hindi niya nga alam kung saan napupunta yung utak na to. Kasi sa dami na iniisip pa. Yung nakakatangkam naman kayo, kinakain niyo. Mamalit sa akin si Maria J. Gabi ni Kuya Benny. Pray lang daw po. Si Ganyan. Kuya Benji, ngayon lang ito nag-tune in. Right. Tagal na. Hindi? Sa premiere. Nagpe-premiere ako. Pero sa comment section, lagi nandyan si Kuya Benji. Nalilate nga rin. Nalilate siya, pero nandyan pa rin. So, tuloy sa'yo, Kuya Benji. Bumabanat na naman si Kuya Benji. Kakagising na lang. Bumabanat-banat na si Kuya Benji. Kuya, alis muna po ako guys sa inyo niya kasi alis muna. Sige, Hindi dyan. dyan, ingat dyan. Review. Pray ka lang lagi. Sige. Yan. Ate Marilo Malyari, hello po. Okay naman Hello po, Mama Marilo. Kain po. Yan mo nga siya, Mama Marilo. Yan, moderator ba? Oo. Sorry. Hindi ko pala. Saan tayo mo? Huwag mo ilang, pre. Wala. Hindi mo ano. Doon kasi Ay, yun. doon pala sa'yo. Nakailang init na ng ang kettle. Ubus! Parang dinlaan. Kahit konting ano. Ang mahal ng bigas mo, kailangan inuubos-ubos yung mga mumo. Ubus. Parang dinilaan ng baka. Hindi ang mahal ng bigas, hindi pa naman kasi yung kain. Ubus. Ano masarap pagkatapos kumain? Matulog. Wag, magbibigay tayo. Hindi ko alam bakit ganyan ako pagkatapos kumain, parang inaantok ako. Halo mo. Diba ako kaya Benji, oh? Pagkatapos kumain. Gagamitin pa natin kumamaya yan. Sabi dyan. Dasa lang Super yan. clean, sabi naman Maria J. Ganun lang, oh. Tapos na. Basura na, hugas na ng kamay, oh. Ang hugasan na lang neto, eto. Pero ang dami na tira. Tingnan, pakita mo sa kanila. Yung kalahating kilo. Ito, ang dami na tira, oh. Pwede nga hanggang almusal na to, eh. Ay, 200. mamayang gabi. Ganyan kami mag-budget. Ganyan po talaga ako mag-budget sa ano. Busog, di naman yung nagtitipid na gutom. Mamaya pang gabi to. 200 pesos. Walang gaano. Tapos na agad, walang hugasan. Ako na maghugas ako ng kamay, eh. Di ba? Yan Ito ko na. lang sa kanila, oh. Ayan na. Tapos. Ang laban. Tapos ang laban. Ganyan lang diskarte. Nakita ko kasi, may nakita akong luto. Nagtanong ako magkano yung isang takal talaga. 50. Nakita ko yung takal, mangkok na maliit. Tapos tinanong ko, yung kilo ng karne, 170. Tapos sabi ko kalahati. Pag tapos ng karne, nagkakalaga ng 200. O sige na, huwag mo nang buwasan. 200. Pumalo lang yung isang kainan natin 100 na ulam. Ito nga, pag tinakal mo to, kapag 50, oh, ito, ganito, 50, nakita ko yung ganito, 50. 50. Magto-200 pa to. Grabe ka. Oo nga, ganito lang talaga, oh. O ganito lang, oh. Nagsama pa na.
Kasi nakita ko sa kutsara, ganyan, no? Ay, kasi ang Mangkok tandi. na flat. Alam mo, pag nagtitinda ka, hindi ka naman pwede magtinda ng walang sangkap, Alam ko sangkap, naman. sibuyas, bawang, Alam ko di ba? naman kasi nagtinda tayo ng ano, Kaya mga yung, ulam. yung iba, di ba? I-ano mo yun, ah. Pero yung nung nagtitinda tayo ng ulam, hindi ganyan yung takal ko. Tagal natin nagtinda ng ulam. Lahat na ata ng klaseng ganun. Higado, Gula. gulay, dinuguan. Yung dinuguan, yung pang-araw-araw yun. Pang-bansang ulam yun sa amin. Kahit araw-araw mo yung dinuguan, mauubos yan. Yan yung nauubos araw-araw. Tsaka ano siya. Dodong nanay kay sa akin. Dodong nananalay kay sa akin. Bicol mahilig sa sili. Yun. Lalagyan ko sana siya ng sili ko yung Benji. Kaso kawawa yung anak namin. Hindi siya makakain. Yun, masarap yung kaya Benji. Gatang puso ng saging. Pag matikman mo yung luto ko niyan, kaya Benji. Yan din ata yung isang gulay din na madami din ang pwedeng klaseng gawin eh. Yung ako pa, yung pinakang gusto ko sa ano, sa puso ng saging ko Benji pag niluluto ko, yung lumalabas yung mantika niya. Talaga nagmamantika siya. Pero yung iba naman na nagluluto niyan, may sabaw. Yung may sabaw na ano, yung gata. Alam mo yung puso ng saging, pwede siyang ukoy, Oh, sabaw. gata, adobo, pwede Sabaw. ilahok yan sa nilagang tilapia. Kinikilaw din yan. Sisig. Kinikilaw din yan. Sisig nga. Pero Papakuloan pag mo. nagsisig ka ng ano, ng puso ng saging, pakuluan muna. Tapos pagkakulo, ugasan mo siya ng suka para matanggal yung dagta. Sarap siya kasi may sisig. Ano ba yan? Pahinga muna konti. At siyempre salamat sa mga nag-tune in. At sa nagpakulay. Thank you po. At mamaya pag bumaba na yung kinain, legit kami ni Ami, pupunta kami ng hospital. I-try ko kung makahabol pa kasi yung code. Alas 8, dumating na yung code ng PCS. So, antay ako ng tawag, wala man. Coconut milk lang lata ang ginamit ko, walang milk. Hindi ko pa, di pa Pero- natin na-try yung gata Yung sa ganyan? ano? Sa, Pero pure yun. ano? Yung binibili ng mga gata. Sa ano, sa lata? Oo. May parang may kasama na kasi ano, Harina? preservative yan eh. Kasi pinipreserve nila eh. Oo. May mga sangkap na yun na Kasi ano. mapapanis yun. Mm. Pero kung nasa freezer siya, hindi siya Hindi, makiswala. pangit pag pinreser ang gata. Namumuo siya eh. Pangit siya igata. Chiller. Kaya yung minsan kasi yung ginagataan, halimbawa, nagkataan ng gulay, minsan nakadepende din sa nyug eh. Pag pangit ng nyug, pangit din talaga kakalabasan ng gulay. Naalala ko talaga nung luluto pa ako, yung ano, kantin nung tito ko doon sa Paranaque, doon sa UPS. Mabinta doon yung dinuguan, mga taga-bibot. Makati brand na coconut milk. Sabi ni Kuya Benji. Patingin mo naman ano, papel mo. Baka mga ano, mabasa. Okay na. Hindi mo pitin mo. Busog na busog. Ang sarap talaga tulog. May repeat mo tama. Kuya Romel! Ay, kakapasok pa lang ni Kuya Romel. Mag-e-end na kami Kuya Romel. Hello Kuya Romel. Miga love shoutout. Hello sa'yo. Ami, excited na ako sa vlog mo. Kami ni Ma'am Maria Jane. Ayaw mag-upload. Hindi ko pa na-edit ang ano kasi. Nahihiya. Nahihirapan ako eh. Gusto ka kasi mapaganda. Yeah. Usapan pagkain na naman. Sabi ni Hindi ko alam kung saan. Kasi ang dami, siguro, unti-untiin ko siya. Kasi na ano, yung... Matagal na yun. yung- Yung memory card ko po, 2. Tapos, ginamit niya nung pagparin doon sa bato.
Ngayon, hindi ko magamit. Yung ginagamit ko na nagbablog, isa kaya kahapon, napili na lang bumili ng isa. Kasi yung vlog nandun pa sa kanya. Ako ang number 1 subscriber mo. Thank you po. Nahiya pa ako eh. Salamat. Hindi ko pa kasi ano kung ang hirap kasi Romel, si Margie nag-end na ng live. Nakita ko siya kay Elmer. Hello, supporting. Medyo mangangapak pa ako pag sa ano eh. Titingnan ko nga kung ano yung edit niya kasi yung edit ko, kinakantsawan niya ako. Kaya titingnan ko yung edit nito. Kasi Makikita mo. yung mga vlog ko, yung edit ko, kinakantsawan niya ako. Hindi kantsaw yun. Hindi Hmm. kantsaw ang tawag doon. Ang Kaya tawag titingnan ko, doon, pag nag-upload na to, titingnan ko yung edit nito. hindi kantsaw yun ah. Saka yung vlog Bawiin nito. mo yun ah. Sinasabi Bawi. ko, pangit na minamadali ko na yung pag-i-edit. Siyempre, pag magbibigay kasi ng video. Huwag ganun, di ba? Inamin mo rin. Sorry po. Huwag mo ano eh, baka baka sabihin nila inaalpusta kita. Hello sa 13 viewers at sa silent viewers, hello po. Kaninang madaling araw. Eh, grabe ang ano ni Ate Margie. Bakit? Madaling araw talaga. Nag-end ng live. Nag-end daw ng live siya. Pakita mo nga ang galing mo amin. Papakitaan nga natin yan ni Ma'am Maria J ng ano, girls move. Ng girl move. Girl move. Ang edit niya. Titingnan ko nga eh. Kaya tagal mag-upload. Gusto ko kasi mag-edit wala siya. O, isang linggo na yung pa rin. Oh, ay, syempre. Kaya tuloy kahapon, napabili ko ng memory card kasi isa lang memory card na ginagamit ko. Kasi stock doon sa vlog niya. Papakita ko ang galing ko dito. Ay, gusto ko kasi mag-edit ako ng vlog, wala Okay, siya. sample mo nga. Ah, sample ba? Tapos yung isang GoPro na binigay sa akin ni Kuya Jojo, yung Hero 9, siya na gumagamit. Hi, Kuya Jojo. Good morning. Shoutout Kuya Jojo. Tapos yung isa niyang cellphone, ako din ang gagamit. Kasi yung cellphone ko, Hindi kayo mag-edit. hindi na kaya. Ayaw na tumanggap ng mga application. Salit lang ako kay Elmore, sabi ni Kuya Benji, nakita ko siya tulog na daw. Tulog na daw siya, Umaga umaga na. na. Out na ako bata at ni Parang amin. Jason. Parang Mag-sleep. Jason, mag-sleep muna. Fasting kasi ako. Ah! Nakapasting pala si Oh, Kuya. ano kasi ngayon eh? Nag-start na pag ng Ramadan. Ramadan. Oy. Minsan. Ano pagbat niya nakalina? Yung mama ko marunong mag-Arabic. May channel ka. Assalamualaikum. May channel ka lang. May channel Kuya Benji kasi wala pang laman. Assalamualaikum Kuya Romel. Kinoment ko na yung Kuya Benji eh. Kaso pa end na yung ano, yung premiere niya. Nahiya ko eh. Ramadan Mubarak. Yung pinsan ko pala ngayon, pastel na naman yun. Fasting. Ay, pinsan ako na Muslim talaga, pure. Ay, di siya pure kasi may halo siyang Christian kasi yung mama niya. Kapatid ni mama. Nahiya ko si Kuya Benji eh. Kahapon nag-start. Okay. Tulog ka na Kuya Roman, tapos puyat-puyat pa. Ang galing ng combination mo, puyat tsaka fasting. Fasting. Matutumba ka niyan. Ikaw, Benji? Hindi naman siya Muslim. Nasa Ay. ano lang siya? Nasa Arab Arab. country. Ay, hindi ko alam. Kuya Benji, ano ka ba? Muslim ka na po ba? Yung pinsan ko, ano na rin, nag-convert na rin yun. Pero dyan na sila nakatira sa Saudi. Anak niya, si Rica Ford. Anak ni Lolo Dumi. Si Tito Ayan. Karamihan ng Pilipino pag Doon na sila nakatira sa Saudi. Doon na yung anak niya.
Haba ng balbas. Ay, oo, kahapon pa lang start ng ano din sa amin. Ash Wednesday din sa amin. Mga Katoliko, Ash Wednesday din. Kahapon. Ano yun? Pwede magawa ng video. Ay, Paano mag-video? Anong video? Screen? Hindi ko alam. Screenshot? screen recorder. Wala naman yan. Hindi yan makaka-record kasi late na yung tablet na yan. Hindi, wala. Teka lang sa kanila. Ayan, nagpa-rate siya kanina. Kunin mo nga yung cellphone mo, pakita ko yung ano mo. Yung picture mo na lang. Hindi ka nag-vlog doon? Hindi. Mayo. Hindi din ako nakain, maya pa ako mag-eat ng 6:20. Ay, nag-fasting lang pala si Kuya. Dahil, sa tumagay. Ng ilaw. Ay, kumakain din pala sila, may oras. Fasting, oo. Kaya nga fasting kasi may yung Ayan sila, bebe. Kita ba? Ayan o, parade nila kanina. Ay, kita ba? Ayan o, ayan sila. Yung vlog mo nga, pakita mo sa kanila. Ayan si bebe o. Ayan o. Ano ba yun na, ang bubbles ko kanina. Nakatapat yung cellphone ko. Nakala ko napindot ko na yung video. Hindi. Bakit? Hindi ko napindot yung video. Ang nakakasilaw kasi. Nilakasan ko na nga yung brightness para makita ko eh. Nasisilaw talaga ako. Masyadong mainit kanina. Mag-aalauna na pala. Maya, mag-end na ba tayo maya? Oo, sabi mo. Ano naman? Yan ang mga tindahan. Gusto ko bukas. Sarap talaga matulog. Hindi pa ako sa loob. Hello sa 11. Parang may nag-check dito yung teacher niya. Ma, bakit? Ma, paano nila yung nagawa yung live animation? Ayan. May application kasi yan na. Yung ginagamit. Hello sa 9. Magandang tanghali po. Grabe yung ano. Ito kasi paano ko naman ma-edit naman kasi to. Ito yung vlog ko. Oh. Hindi nire-read ng ano ng cellphone. Oh. Ayan po. Oh. Ang dami kong video na nagawa nung nakaraan eh. Ayan oh. Nung tawag nito, nagpa-read si Bebe. Hindi nare-read ng cellphone. Kaya ang mangyayari, yung cellphone ni parang Jason, yun yung gagamitin ko. Hindi na nababasa yung memory card dito. Yun yung picture niya, oh. Nag-second sila po nung ano. Nag-second sila nung nakaraan. Best in marching. Papunta kami doon, oh. Sobrang lakas ng ulan nun. Tahimik sa Saudi kapag Ramadan, tulog pa 4 hours lang workout. Ang dami nung na-video, hindi nare-read ng cellphone na to. Hindi ko alam kung bakit, anong ano nito. Hindi siya nare-read. Hindi ko alam baka sa cellphone na to eh.
times 11. Ganda ng performance nila kanina. Ano ni Hailey yan? Yung ano po, na-invite po, may grado yan sa lamin. Meron po, Kuya Benji, 50 pa lang naman po. Medyo mababa pa. Pero sobrang laking tulong nito. Kasi nung wala pa ako sa lamin, parating masakit yung ulo ko, yung pala yung mata na pala ang may problema. Mababa pa naman, Kuya Benji. Sa awa ng Diyos, mababa pa. Hindi na kaya ng mata ko ng ano. Pag tinatanggal ko nga po, ilang minuto nakakaya ko, pero pag ano lang, saglitan lang. Kaya pagbangon, salamin agad. Yung nagparade pa sila Hailey, Kuya Benji, doon sa bato. Layer kasi ang gamit niya. Yan sila, oh. Yan, oh. Parade nila yan kanina po. Kita po ba? Ganyan. Yan yung ano, damit nila. Yan siya, oh. Ayan po. Parade nila kanina. Opo, Kuya Ben, plus ba? Plus ba tawag nun? Hindi ko sure eh. Basta 50 yung ano nakalagay dun eh. Nakasulat dun sa papel ng doktor. Tapos binigay na lang dun sa nagagawa ng sa Habol lamin. tayo? Ano na tayo? Muna? Siguro paano? Maganda muna po kami. I-try po namin na ano, baka makahabol pa kami doon sa ospital. Hindi kasi tumawag sila sa amin eh. Dapat pala talaga tayo nandun ka. Oo, 50 plus. Andong? Yung salamin ko daw, pag may grado. Mag-out na po kami. Salamat po sa ano channel mo daw. Wala pang laman yun! Pag na-upload po, i-share ko po yung ano. Wala pang laman, Kuya Romel eh. Wala pa kalaman-laman. Ayan no. Pangalan ko lang. Tsaka apelido yung nilagay ko eh. Ayan. Hindi ko pa alam. Maraming salamat sa lahat ng mga nag-tune in. Ano Sa nga, mga- i-back mo nga yung camera. Silent viewers. At sa mga nagpakulay. Ayan o, wala pang kalaman-laman. Yan, channel niya. Yung nakita na ni Kuya Benji. Yun. Hindi Salamat makita, po sa inyo. hindi Sa pa, pag-tune in. ay sorry po. Hindi pa po yan Kuya Benji mahanap kasi ano, bago pa lang kakagawa lang. Pag bago kasi yung channel, talaga mahirap siya hanapin. Kahit may upload siya ng isa kasi hindi pa siya recommend eh. Kaya hindi mahirap siya hanapin. Kaya siguro po pag nag-upload na lang, doon na lang siguro 1 hour na pala oh. doon na lang po makikita siguro pag may upload. Pick out tayo. Kick out ba tayo? Inip. Maraming salamat sa lahat ng mga nag-tune in. At sa mga silent viewers po. Try natin kung makapag-live tayo sa mga susunod o kaya mamayang gabi. Try natin kung makapag-live tayo. At itong lakad namin ngayon ay i-upload ko naman mamaya siguro. Pwede magkwento na lang tayo sa kanila. Mag-vlog ako. Kuya Alfredo, yan. Mama Babay Ria po J, sa lahat, Mama Kuya Ria J. Benji, Kuya Romel, Ate Ching, Kuya Hawk. alam ko Ate Ching, nandiyan ka. May patropi. May pahabol pa Mama Ria J. May pahabol pa Mama Ria J, oh. Kuya Jaime, Kuya Ruben, Si Kuya Rico, si Kuya Kuya Rico. Hawk, si Kuya Roque. Kuya Jogger, shout out
Kuya Jojo, shoutout. Kuya Bern, thank you so much sa Salamat sa pagkulay. trophy. Salamat din sa trophy. Yan, bye-bye. Bye. Ingat po kayo palagi. Ingat, ingat, ingat. God bless. Bye.